bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ko alam kung anong gagawin ko para mabawasan yung sakit na nararamdaman niya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Joy, 28 years old from Caloocan. At ito, ang aking secret file. At the age of 15, nagkaroon ako ng legal na relasyon sa boyfriend ko na 19 years old. Itago natin siya sa pangalang Marlon. Six years ang inabot ng relasyon namin. Sabi nga ng iba, kasal na lang ang kulang sa amin. Pero naghiwalay kami. Dahil sa ibang babae. Dati naniniwala ako sa forever. Pero nang magkahiwalay kami ni Marlon, naging bitter na ako. 2 months after ng paghihiwalay namin, nag-start na ang klase. Nag-stop ako noon na mag-aral. Pero, nag-aral ako uli. Dahil din kay Marlon. Bakit? Kasi siya ang nag-encourage sa akin para kumuha ng kursong Hotel and Restaurant Services. Para raw, maipasok niya ako sa work niya sa isang 5-star hotel. Kaya lang nag-break kami. Pero hindi naging hadlang yun para ituloy ko ang pag-aaral ko. At habang nag-aaral sa umaga hanggang hapon, tuwing gabi, ay umiinom ako. Kasama ang mga pinsan ko. Then eventually, meron ako naging ka-close. Itago natin siya sa pangalang May. Dahil sa taglay na talino ni May, marami akong mga kaklase na gustong mapalapit sa kanya. Rico, Jem, at Mike. 3 silang lalaki na laging magkakasama.
na gustong-gustong sumasama sa amin ni May. Naging kagrupo namin sila sa isang subject. Hanggang sa naging magbabarkada na kami. Then one day, meron ako nasagap na balita. Merong isa sa barkada namin ang gustong mapalapit ng sobra kay May. So tinulungan ko etong kaibigan naming to. And then, etong si Mike, na isa pa sa barkada namin, nakaka-chat ko ng madalas. Dahil nga gusto namin na tulungan etong si Rico kay May. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Madalas na talaga kaming magkasama ni Mike. Ayokong mag-assume that time pero parang ganun talagang ginagawa niya. Lagi kaming magkakasama. Then one day, nagkaroon ng event sa school namin. Kailangan ng 2 representative na lalaban bilang Mr. and Mrs. HRS sa school namin. Si Mike at si Ria, na isa pa naming kasama sa kurso, ang napili. Pero nalungkot ako dahil dun. Naging malapit silang dalawa. Binigay pa rin naman namin yung suporta dun sa kaibigan namin. Pero naiinis talaga ako. Umiwas ako. Sinubukan kong wag magselos o masaktan. Dahil napapasama na rin sa amin si Ria. Then eventually, si Mike nag-back out sa school. Dun sa contest. But on the other hand, natuwa ako. Kasi, hindi na sila magsasabay ni Ria. Fast forward, mas lalo kami naging close ni Mike. May mga pagkakataong na pagkakamalan kaming magjowa. Then nadagdagan ang aming barkada, sina Angel at Jenny. Naging solid ang samahan namin. At masasabi kong sobrang saya ng college life namin dahil sa isa't isa. Pag may mga kanya-kanya kaming okasyon sa pamilya namin, invited ang lahat. At sa side ko, pag may okasyon, hindi dapat mawala si Mike. Lumipas ang 1 taon. Nabawasan ang barkada namin. Hindi na nag-enroll sina May at Rico. Pero gayon pa man, hindi naging hadlang yun para maging matibay ang samahan namin. Pumupunta pa rin sila sa amin kapag may okasyon. Hindi man naging mag-on ang dalawa, okay pa rin dahil magkaibigan pa rin sila. Kami naman ni Mike, napapalapit na lalo sa isa't isa. Then nalaman ko na meron pala siyang diskarte. Mali yung diskarte pero ginagawa niya yun para makapagtapos siya ng pag-aaral at para makatulong siya sa pamilya niya. Yung nalaman kong yun ay sinubukan kong intindihin. Ipinaramdam ko sa kanya na nakasuporta ako sa kanya. Ano ito? Marami siyang nakakarelasyon na may edad na. Iba-iba. Babae. O bading.
Oo, DJ Rocky. Etong si Mike. Maraming babae. O minsan namamakla. Para may pera siya. At sa kabila ng lahat ng yun, alam kong mahal ko pa rin siya. Oo, mahal ko na siya. May girlfriend siya for 3 years na nasa Baguio. Hindi ko naman masyadong ramdam yun. Kasi kami naman lagi yung magkasama. Alam kong may girlfriend siya. Pero alam kong unbreakable ang pagsasama naming dalawa. Siguro a part of me naghahangad na. Isang araw, maghiwalay rin sila. Pero hanggang dun lang yun. Kasi gusto ko masaya siya. At dumating nga yung araw na yun. Tumawag siya sa akin umiiyak. Break na raw sila. Parang sinasaksak ang puso ko na naririnig kong umiiyak siya. Pumunta siya sa amin kasama ang kaibigan namin na si Jem. Uminom kaming 3. Naging busy si Jem sa panonood ng movie sa cellphone ni Mike. Kami naman, nakahiga. So nagtabi kami sa kama. Nagpapakwento ako sa kanya tungkol sa nangyari sa kanila ng ex niya. Pero hindi nangyari yun. Nagharutan kaming dalawa hanggang sa nauwi ito sa isang malalim na halik. It was the sweetest kiss ever na naranasan ko. Umalis kami at iniwan si Jem. Nag-check-in kami malapit sa bahay. At doon may nangyari. Pagkatapos nun pinilit namin na walang magbago sa aming dalawa. Mas lalo pa kaming naging close ni Mike. Mas lalo ko siyang minahal. Ang saya. Totoong masaya kapag kasama ko siya. May mga pagkakataong tinatakasan namin ang iba naming barkada. Kaming dalawa lang ang umaalis. Kumakain sa labas, nanonood ng sine, gumagala. At yun ang mga araw na masasabi kong masayang talaga. Malapit na kaming graduate. Meron kaming OJT sa barko. 1 linggo kami ron. Kami lang sa grupo namin ang sumama at iba pa naming mga kaklase. Ang sabi niya, hindi niya ako pababayaan doon. Pero mali ako. Doon sa ine-expect kong gagawin niya sa akin. Halos hindi niya man lang ako pinuntahan sa cabin namin. Inis na inis ako sa kanya. Tampong-tampo ako. Hanggang sa nanuyo siya sa akin. At sinabihan ako na wag na wag daw akong mag-alala. Pero taluwas ito dun sa nalaman ko. Dahil may isang babae ang tinutukso sa kanya doon. Itago natin yung babaeng yun sa pangalang Tresha. Hindi yun agad na kwento ni Mike sa akin. Ayaw niya sigurong masaktan ako. Pero ganun siguro talaga ang role ko. Hanggang sa magkaibigan lang kami. Marami akong heartaches na naranasan sa pagmamahal ko kay Mike.
Pero I stood still. Hindi ako umalis. Alam ng pamilya niya yung feelings ko para sa kanya. Gusto nga ako ng pamilya niya. Nakikita nilang inaalagaan ko si Mike. Tinutulungan sa school. Pero ano bang magagawa ko? Hindi naman pwedeng pamilya lang ni Mike ang may gusto sa akin. Then one day, nalaman ko, sila na ni Trish. Pero kahit sila na ni Trish, hindi nawala ang connection naming dalawa. May pagkakataon pa nga na sinusundo niya ako. Tapos, magbabakasyon kami sa Baguio. Ganun. Kaya parang okay na ako dun. Then eventually, nagstay siya sa amin. Kahit may girlfriend siya, at kahit nagka-boyfriend ako, wala pa ring nagbago sa aming dalawa. Oo, DJ Rocky, nag-boyfriend ako para mawala ang feelings ko para kay Mike. Maling tao naman ang napuntahan ko. Ayaw na ayaw niya doon sa boyfriend kong yun para sa akin. Nakaalalay siya sa akin. Hindi ako iniwan ni Mike. Kasama ko siya sa lahat. Lalong-lalo na nung pagkakataong nagkasakit yung tito ko. Magaan ang loob ng pamilya ko sa kanya. And then, sa pag-alalay niya sa aming yun, napapansin ko na nagiging sakitin siya. Pabalik-balik ang lagnat niya. Tumitindi ang ubo niya. At hindi ito nakukuha sa mga gamot na iniinom niya. Nag-alala kaming lahat sa kanya. Pauwiin ko muna raw. Pabalikin na lang pag okay na. Ipa-x-ray din daw. Iniisip ko noon simpleng sakit lang yun. Pero yun na pala ang huling araw na makakabalik si Mike sa bahay. Nakaalalay sa amin si Mike. Ito yung panahon na maraming nangyayari sa pamilya namin. Then napansin namin na pabalik-balik ang lagnat ni Mike. Ang lala ng ubo niya. At parang hindi ito nakukuha sa mga gamot na iniinom niya. Ang sabi sa akin ng pamilya ko, pauwiin ko raw muna si Mike. Saka na lang bumalik kapag okay na. Kung po pwede rin, ipa-x-ray. At yun na pala ang huling araw na makakabalik si Mike sa bahay. Una, sa bahay lang siya ginagamot. Madalas akong pumunta noon para magbantay sa kanya.
May pagkakataon pa nga na doon ako natutulog. At kung ano man ang i-request niya na pagkain, dadalhin ko. Ang sabi niya sa akin, ayaw niya na makita siya ng girlfriend niya na nasa ganung sitwasyon. Kaya ako lang ang pinapayagan niyang bumisita sa kanya. Ultimo mga barkada namin, ayaw niya. Kaya lang, ako rin mismo nagwo-worry sa kanya. Wala na siyang nagawa nang ipasundo ko ang girlfriend niya. Lumipas pa ang mga araw, ganun pa rin ang lagay niya. Binibisita ko pa rin naman siya at dinadalhan ng mga gusto niyang pagkain. Hanggang sa kinailangan na niyang isugod sa ospital. Nung dumalaw ako sa kanya, kasama ko yung ex niya. Unti-unti ko na lang na-realize na kami na lang dalawa yung natira doon sa loob ng kwarto niya. Tapos umiyak na lang siya bigla. At sinabi niya sa aking pagod na raw siya. Sinubukan kong pigilan ang pag-iyak ko. Pero hindi ko napigilan eh. Sabi ko sa kanya, hindi pwede. At ayun, nag-iyakan kami. Nagpaalam na akong umuwi. Tapos sabi niya sa akin, bumalik daw ako dahil may sasabihin siya sa akin. Nung bumalik ako, kasama ko ang mama ko. Nang makita siya ni mama, iyak nang iyak si mama. Hindi niya siguro akalain na ganun ang makikita niya. Kinabukasan, bumalik uli ako. Kasama naman yung tita ko. Tapos sabi nila, yun na raw yung huling beses na nandoon sila. Kasi dadalhin na raw si Mike sa Baguio para tuluyan ng magpagaling doon. Narinig ng tita ko yun. Kaya sa kanila ako ni mama nagpaalam na pag dumating yung pagkakataon na yun, aakit ako ng Baguio. Hindi naman nila ako pinigilan. Ilang linggo mula nang umakyat sila ng Baguio. Nag-chat sa akin ang mama ni Mike. Nakita raw niya ang anak niya. Tinanong ko kung saan. Tinanong ko pa nga kung, tita, nasa Baguio ka po? At ang sagot niya ay hindi raw. Wala raw sa Baguio si Mike.
Desisyon daw ng mga magkakapatid na sila ang mag-aalaga kay Mike. Dahil sa sakit nito na ayaw nilang ipaalam, maski sa akin na matalik na kaibigan niya. Nasa Manila pa rin daw si Mike. Pumunta ako kay mama at sinabi ko yun. Para bang wala akong magawa. Parang gusto kong may gawin ako pero wala naman sa akin yung pagdedesisyon eh. Kaya umiyak na lang ako kay mama. At ang sabi ni mama, igalang na lang daw ang desisyon ng pamilya ni Mike. May dahilan kaya ganun. Magka-chat kami ng mama ni Mike hanggang madaling araw. Naiyak lang ako. Hanggang sa nakatulog ako sa pagod na nararamdaman ng mga mata ko. Nagising ako at exactly 10 a.m. Pagkuha ng cellphone ko, may nag-text sa akin. Ate ni Mike. Tatang sabi niya, wala na raw si Mike. 5:00 ng madaling araw. At yung isang ate naman ni Mike na nasa Baguio, yun din ang chat sa akin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Napatanong ako sa sarili ko. Paano na ako? Napag-usapan namin noon ni Mike na hindi man ngayon, sa huli, kami pa rin. Alam kong mahal na mahal ko si Mike higit pa sa sarili ko. Tinuruan niya akong makontento, magtiis, magsakripisyo, at higit sa lahat, maging masaya. Hindi ko man siya nasilayan sa huling araw ng buhay niya. Napakarami pa rin ng mga araw na alalang-alala ko kung paano kami nagtawanan at kung paano kami nag-iyakan sa hirap at ginhawa ng buhay. Alam kong napakarami ko pang pwedeng ikwento rito. Pero sadyang hindi magkakasya rito. And best kung nakikinig ka ngayon, kung nasan ka man ngayon, gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Alam mo bang nagpapasalamat ako kay Lord na hinayaan niyang magtagpo tayo sa huling mga taon ng buhay mo? Binago mo ang takbo ng buhay ko. Mag-4 na taon ka nang wala sa piling namin. Pero nandito ka pa rin. Sa alaala ko. At sa puso ko. Alam mo ba na nakapag-asawa na ako? Ang napangasawa ko ay ang best friend ng kuya mo. Parang kapatid nyo na raw yun. Kaya nga hanggang ngayon, malapit pa rin ako sa pamilya mo. Kung tutuusin, mas napalapit palalo. Alam kong masaya ka na dyan sa heaven. Kasama mo na ang mama mo. I love you and I miss you so much. My best Brad in heaven.
Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Joy. At ito, ang aking secret file.